Open, all open like this. What is earthing? Earthing proper. Kali wali earthing. Ano kayo? Qatar very good. Not too much hot. What is this? Tamaan kita, i-edit ko naman. Kami guys. Where there? Bring basket ah. Boy. Bring ke basket. There basket. Ayan guys, ang gagawin namin tong ilaw. Tong ilaw. Pa-side light ang gagawin namin. Pa-side light. Ayan guys, gagawin namin mga sunlight. Ayan yung mga ilaw na yung gagawin namin. Kasi ano eh, nag-shortage yung breaker. At i-trace namin kung alin yung troubleshooting niya. Itong ilaw na itong gagawin namin. Kasi pag binuksan mo yung breaker na gano'n, nag-shutdown yung breaker. Ito ang Qatar. Ito ang dagat, beach niya. Yun ang per Qatar. Linis na namin. Yan.
nipin naman na ano. Bali, 6 na ilaw to guys ang gagawin namin. Umpisa ako doon sa gitna. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doon ako nagsunod sa gitna, sa 6. Pang-anim. Isa pa. Isa pa. Sapi yung linya, yung box niya. Kasi nandito yung ano niya, kaya natin ng WD-40. Ito guys, walang ilaw. Nagka-shorted to guys.
piraso nandyan. Oh, guys. Ah! Kunin mo! Akon mo. Teka lang. Guys, alisin ko na itong face niya para matesting natin kasi kailangan mo alisin lahat ng anim yung face niya. Hihirapan ka mag-trace gawa nung isang linya lang yung pinanggaling niya. Sa isang line, anim na ilaw ang group niya. Isang group, anim na ilaw ng isang group. Sige. Umangan naman. Lagyan mo screwdriver. Yan guys, kakalasin na isang kasama ko. Madulas yan. Ubra, hindi ubra. Sige na, ako na yan. Ako na lang. Ano yun eh, pangit yung screw niyan kaya bumili ako eh. Ako na lang, sige. Spray mo na lang yan. Ikakabot natin isa-isa ngayon. Ay, nag-trace tayo ng ng busted na ilaw. Kung alin ng busted. Ayan, nagkabit na natin. Madumi na ilaw. Ito okay ito. Ilaw siya. Napakadumi lang, di makita. Ibig sabihin, hindi ito sira. Kabayan. Nice. Ito na. Tignan natin. Ito hindi sira. Kasi isang line anim yan. Tulad nga sinabi ko. Isang line anim na ilaw. Isang grupo siya. And babalik na natin sa dating pwesto niya. Ibig sabihin dito sirang ilaw. Tipan lang natin. Balik natin yung tape. Nakaisang tayo guys. Ibig sabihin dito sira. Pero once na nag-shoot doon yung brake, yun ang sira. Ang ilaw dyan ang re-repair natin. Yan, sasarado natin siya guys. Ayan guys, yung ilaw dyan guys. Ilaw. Sasara natin ito guys. Dito ang sira. Hanapin natin yung sirang ilaw. Siya nag-shorted.
ginagawa natin ng guys, connection, live connection na ginagawa natin, live testing. Hirap kasi mag-trace ng ilaw, lalo na ang linya niya ay isang linya lang, tapos na ilaw yung nakalupong sa kanya, isang linya. Guys, lahat yan guys nakabukas ng ganyan, matatanggal isa-isa, kakabit natin isa-isa para malaman natin kung anong ilaw ang busted. Pag nag-shorted siya, yun ang busted na ilaw, yun ang repair natin. Nakasya na tayo, punta tayo sa pangalawa. Ayan guys, ang ilaw, ibig sabihin dito ang sirang ilaw. Ayan, buong pa to, desierto to, pero ano ang building. Ayan ang dagat, yung dagat dito guys, laki ng dagat dito. Yung lugar ngayon tinambakan din yan, yung mga building. Okay, tatay sa pangalawa. Ito yung pangalawa guys, hindi na mabuksan yung ano niya, pinasagal na sa gilid guys. Ilaw, may ilaw yung kabila, yung unang kinabit ko. Ibig sabihin hindi pa shorted dyan, okay pa rin to, kasi yung tip meron na yan. Sarado natin ito guys, hindi rin ito ang busted. Hindi rin ito ang busted na ilaw, meron ba tayong apat. Mahirap mag-trace talaga, maganda lahat bubuksan mo, tetest mo isa-isa. Natasan na namin dito, hindi na mabuksan yung tornilyo sa tagal ng tagal ng panahon. Section naman to. Ayan guys, sabi ko kay Babonte naman kasali na. Okay din itong pangatlo, natitira pa kami tatlo. Ito binutasan na namin kung anong hindi na buksan. Puro butas na, kinalawan na yung tornilyo. Okay babo, siguro mag-wait tayo, gusto niya tao, hindi naman kasama sa kontrata yun. Guys, mas ulit. Buong Qatar, ganda ng Qatar, kaya lang napakainit dito. Saan gamit ko? Anong gayang busted? Yes, butas na rin to, puro butas na, wala, hirap buksan ng tornilyo. May ilaw sa kabila, kaya lang hindi pa rin to.
Natanggal eh. Tanggal yung pakamit. Di tinamaan. Tanggal. Di tinamaan. Ay, live tapping na to. Ginagawa namin. Ito lang pinakamadaling mag-trace ng troubleshooting. Live tapping. Huli yata may problema. Pala siya itong may problema dito. Okay. Ito na yung dalawa. Dalawa na lang. Okay, so may ilaw. Ilaw din yung apat doon na ginawa namin. Wala, dalawa na lang nagtara sa grupo. Dalawa na lang nagtara sa grupo. Ito, medyo nabuksan namin. Walang tornilyo pero meron. Ilaw doon sa kabila. Hindi rin ito. Ang kahuli, last na yan. Baka yun ang may sira. Dito. Sarado na ito guys. Hindi ito. Isa na lang. Kasi gumawa rin kami ng anim. Doon may troubleshooting na isang ilaw na sira. Sarayin guys. Yan ang ating yung sira. Yung talaga sira. So guys, isa na lang. Baka itong ibagay siya. Sa solo na lang siya isang grupo. Ayan na dyan, meron? Ibig sabihin may diferensya yung kahapon lang. Yung ginawa natin 6, yun ang nag-sorted. Yan, may ilaw din. Ibig sabihin niya ang may
may diferensya lang yun dun sa kabila. Kasi yung lahat ng earthing, isang connection lang yan eh. Isang connection lang yan. Yung earthing. Oh, yun ang diferensya kahapon. Yun ang nag-damage. Kasi yung earthing, isang connection lang pinanggalingan yan. Kunyari ito yung tubo. Lahat yun doon magkasanga yung earthing. Yun lang diferensya. So, okay na. Kompleto na tayo. Lahat may ilaw. Okay. Ito may ilaw din. So, tapos na kami guys. Sarado na namin. Kailangan namin kahapon din na siya eh. Yung isang may diferensya. Earthing, pag kanabig yung earthing, nag-grounded sila. Okay, shutdown. Eh kahapon na accomplish namin yung 6 na ilaw. Yung earthing, kasi hindi earthing, diba? Kung alam yung earthing, isang linya lang yan lahat. Yung galingan. Earthing ka pang mga ano eh, nag-power kahapon. Kaya damay-damay lahat dito ang shorted. Nilagyan mo kabla yung earthing. Shorted din siya. Kaya ngayon, okay na siya. Nakakabit ng earthing doon sa pinakamain niya. So ayan guys. Tapos na kami. Baba na kami. Ha? Saan? Sa dulo? So ayan guys. Natapos na kami. Lahat may ilaw. Naging problema. Umilaw na siya lahat. Umilaw na lahat ng 12 massage light. Ito yung una. Ilaw na rin siya. Then sumunod dito. Ilaw na rin. Tapos ako na yung trabaho.